ko sa opisina, guys. Ang ako ni Opod, silang Inday, nang Inday, nang. Hi, morning. Si Roxanne, Roxanne, hi. Tintin. Gemma. Ay, pamawa naman yung pala. Ano na? Oh, may panyaga, may pamahaw pagid. Sana all. Pandisusa ka, gano'n. Sana all. Art. Ganyan lang yan. Pag may tinanim, may aanihin. Kapod man sa? Saan po diya? Saan po diya? Ay, upod man sa goro to? Sanday sin o. Oh, tis lang nilgam. Damo? Yes, babe. You're free.
Hello, Sorju. Shout out. Shout out kay Sorju. Hindi ko loud. Shout out. Guys, busy ang people. Busy ang people. Busy. Shout out Sorju. Hello, good morning. Good morning. Busy sila, busy ang people.
Patrick Balihera, Johnny L. Cervantes, Marina Benjican, Ang nagdala, gali-gali si Kagawad Gamay. May dala yung Maxi. Bagay may ano mo ano na guro ang mga kwan. Ano? Ha? Amo na ang may tabag na. Ang? Ano? Wala, nagtugong sila. Wala kasi yun na nagtugong sila ng amon sila. Amon tayo sila tugong. Romela. Romela, tawag ka.
Teka. Banyaga. Tapos yung banyaga, napasakot sa City Hall? City Hall? Dala di ako ma-reading. Ako ma-reading. May rubber band.
Hi, good morning. Hindi masyan. Shout out. Shout out. Hindi masyan. Kailangan mabakatalak para maubran nyo. Pwede nyo bro sa badlay. May mga ginagawa. Gagawin dahil damit ka sa fried rice mo dahil. Namin na may gata. Ang mga para sa gulong sa
dagat ah. Nakakalaga ka may gulong pa man. Oo, gani. Di ang bali na wala sa pala ko pa bigay sa kitugat nami. Kaya wala na kami kabalo matumba ka na to kung diin ka na mo pinatadol. Tumba, wala kilas. Hindi pwede na ko sa kung katalo-talo lagi pagbulang ko sa talaga lang may rason sa may rason sa. Why sa kami ginabadsag sa una pwede sa dadul-dadulo na sa mga pala niya may ginabadsag sa inom sa bulong pwede sa yapon. Ay, ako doon madami ko sa akin. Mga plots like. Why sa kabalo dati na ko pasitong sa tayo. Amo na daw ano, mag-isa lang bala sila mo hindi ko lagi kontak sa sila mo ni. Jadi hindi kami friend kita. Kinahay lang sila ni. Exists a common type of fat lipid circulating in your blood. Your body releases them from its stomach is sugars and fats that eat but do not burn right away. Nag-store gali kita pa rin ka nang napakalas ka lang. Exercise ka gid. Hindi, lapitan ka sa Nakarap na si daddy nga ma-walking ka mo. right away. Elevated levels are linked to a higher risk of heart disease. Ala ka na ng sakit ng heart mo. Yes, I'm Bisaya. And hindi man ito Ilongga. Kahalungan mong Stroke restaurant. and metabolic Shout out in Panyagata. guys, right. Wala para research na. Normal, less than 150 mg daw. Borderline 150 to 199. Hindi mo lang 500. Ang high Nagata, guys. 400 to 499. Very high, 500 or higher, which can trigger acute pancreatitis. Pancreatitis. O, gunta ni si Todo kay parang Common causes: Wala. eating diet high in added sugar, halo. refined Mga carbs, halo-halo sa karon na. and saturated fats. Mga cheese. Lack of physical activity. Wala ka mo na oh. Kaya pala rin nagkaka-burn sa sex, eh. Oo, mo na kami pinaka-the best ng mga exercise na. Sa mga may mga asawa, yung mga single yan Exercise ka man dyan. Lack of physical activity. Uy, kami sister, nakabuto sa dagandagan. Ay, magulig na to sa madama. Sa nona? Ano na gani? Oo. Sa nona madalagan ta? Hindi ko na dahil. Sa 29, pamadaha? Ano? At Madagang naman mga damo pa. Ay, nawari na sinuksan. sabi ko madalagan ta pamadaha. Abi ko ka. Bigat na ng paguro. Sabi ko madalagan ta pamadaha. Hindi ko yung yung dapat yan sa may madaha. Ako sa jogging, dahil kay babayad ko 200, babayad ko ng bulong ko. Mami, para sa nangangailangan na ba yan? Mo naman ko sa mga buligan niya, dahil sa buligan. Donation ha, Hindi ka man donation. bala, hindi ka man bala maano tayo sa jogging, hindi ang kami jogging niya. Ang halo-halo to na tapos sa jogging. Ano ko to? Dahil mo nakatatakal mo na dahil. Hindi ako magkakalit. Taas na gani, try mo. Strike line mo, mga halo-halo ka pa. Bulong, pwede sila. No. Ay, umalo-halo. Bruce na basta din. Uy, mahalo ka mo? Ako ilain ang kaunin ko. Tubig. Tubig. Ang bata na yun. Order kami ng tubig. Pakuros ang lang ng tupad. Ano, pag pwede na tayo. Dito, gano'n ka tayo matipat. Kaya kita yung pinapakos. Takbo lang lang. Oo. Paano na yung cross-try mo kay puro lang namin. Hindi man ang magawa ng lawas. Ako, hindi ko pala kaus. Tambok
dito yan dahil. Nga ako, mga bahay vlog before kami ni ano. Ano ba? No? Tawa? Ako no? Yung sa mong tuloy, wala tayo, wala tayo, no? Meron ito. Hindi na, di ba? Hindi na kayo gusto ko naman, largo mo ba yun? Hindi na kayo guya. Akala man kasi ito yun. Sumo nga kayo na yun. Kaysa buong hindi pakalit, tambok na. Gusto ka kaya ng uli yung tubo. Hindi ko na masubog. Ay, pero si Tintin na nagtambok. Doctor na yung patuya dahil. Sinabi ng si Roxanne ang tambok man. Si Romila lang, wala pa. Melan lang. Hindi ko pinapalores. Ako nila, ikaw wala ko yung kaunon. Tayo nagdadaan. Salman, bake ka pa namin. Hindi ka kaon. Wala ba? May nang kamulo. Dahil, makalalay makalan ko. Manghod ko. Manghod ko. Sijit. Sijit mo. Patinta ako. Ang pasok. Kung sijit ko. Hindi ka manghod ko. Kailan ka ako kasunod? Ay, man yan. Ika ko si Beth. Pwede ko nga, Beth. Siyempre, sila man bibata nga. Manamian sa resulta sa imo. Naman mariawan. May kakaya. Siya mabakal bulong. Arap ang nakapod. Namamangkang yung kaya sa ano naman ang nalulis pag mapariling mo na nakagdako ng tamo kung barak mo tatlo kang mulana sa iyo. Gabi naman ako nilip na nagulong lang. Hanap lang ang mulana. Ano tayo kaon? Ilay mo manipis na. Be, kung napagabog ka, hindi ka na lakahakapyot ka kilay. Dasun lipstick naman. Makuha mo na. Ayaw ka na. May Ano ko lang ay sinaw. Dahil na pa ni Bay, first time yan parang lang nag-aramuna, hindi sila lang mas-stock. Nagkikaedad ka na may mo na Kung makainom na kulong tayo. Bawa ang balin niya. Niya after 1 month, mapacheck kaliwat kay wala na. Sige ba, may doktor ka naman, ang balin dito. May doktor ka naman, bali sa ako. Nagdoktor naman sa iyo. Uy, wala ka kabalo. Sa may barko, siya ng doktor. Nabuko ba siya? Nga kaya na, mura na ba sa doktor? Di mo tatlo ka bulan. Nga, isa ka bulan, mapacheck ka na. Kaya ayaw na po. Okay naman na sila. Ay, Ruben pa na. Kung sa edad ko na dali, ako na Curtis ka na. Una na dahil. Ang mga nagpapatukan, isang ano kay at least bala magamit tulong na to. Sardinas, magamit. Kaya ginawa sana. Okay, testify lang ka lang. Gusto ko meron makita ya ako ya. Si Jessica pa ako. May isa na birthday ni Jetman? Kasi kinainom sila.
Bilang ako pinakabulan, wala. Makataaraw pa issue sa mainit din. Friday. Kagalo-halo. Kagalo-halo ba ako namin? May kabuli na gilid, sa pizza hut kami dito. Pero sila ni Manay Daily, aras ka bang parang sa bunga may evaluations. Dapat ba sila sa output? Di mo ang plano na nila. Ako hindi na sila pasuktan. Di maliit sila. Pasuktan sila apat. Apat sila din ang gima mo. Tinadamo-damo sila. Kung hindi ko nang pasugot si ma'am. Absent sila. Maliit sila nga apat. Kung awit kong nang pasuktan sila dahil namin sila yung ulit. Mali lang ba? Unang-una ako no. Wala natin sa ako na. Una ko no, nagambal si mga pili lang kung kayo nag-ibili kayo ng Gima. Ano ba? Si Manila, yung nagdano ng mga hindi Gima. Kaya man ang role ni Evelyn. Siya nag-arrange ka ng kanan. Kaya man ang role ni Gima. Kasi kung si Mamia kayo nadalo na sa siya lang kung magawat sa bigyan ni Nakaniwala ko sa dito. Maupod sa kuno. Pero hindi ko sigurado. Gambangan siya ng mga sigurado naman. Ano yung pero ang isa ko lang, ang isa ko lang, Once a day naman po.
Wala na kung Hindi na gano'n. mag-sugar. Kaya gatas ko dahil mong. Gatas. Ikaw hindi na lang. Kapila na kaaga. Plain na lang ko. Fats na siya. Ate mo na Hindi ko. pa 1 week ang Ano pag bida na gabi na ilo. Ako na mo. Walang gatas. Walang gatas. Abang. Yan, talaga. Kung mag-inom sa kape na walang gatas. Wala. Kaya mo na Kasi kasi. ano, gusto ko sa Manila. Nakapit ko si Sir Saitya. Welcome to the city of Mandaluyong, Honorable Mayor Rogelio Ringoret, Luzon, sila council and department heads. Pwede ko sila kaliyatan ng Mandaluyong, the Tiger City. Ay, kasi Kita, magturo sa ano ni kasi dito gabi sa kasi. Ang kita mo na yung sumulat sa siya. Ay, ma'am, sino ba galing ang pag-usapon? Ano ba doon? Ay, atong ano mo mo din as Yung mga yan na ano. kasulod. Paligid sa kapwa. Oo, sa Sabado. Yan sa 20,000 niya dahil, amo lang kung nakakuha ang 5, ay sinong ipagpagpila-pila ng additional. Ang malay na, kaya nakatagali, kasi sa bago ka bata na yan na. Pero hindi pala, hindi kasi pag ipanghatag sa ilan kita 20,000. Hindi, dapat lang sa pero lang yan sila. Hindi kay ang ano ko talaga sila sa tayo nagaan. Kaya nag-issue. Ang mundo nga. Pero may mato yung kabalog yan. Pero nag-issue sila ang kinugaan na sa 5,000. Pinatag niya ba? Pero sila yasin mo. Dito yung Tag-dimana. Wala nagpasagay. sila lang katanit pa naman. Kaya kapag abot ko, di ka pa mahal ka. Busog. Kaya wala ko kapamaw. Aga pa ako nagdulong ka student ko. Student. Sabihin. Ginapit ko sa Erikta di dayon. Wala, pwede lagi ko Kaya may tinigaman ko nga daan. Sa balay. si Roxanne. Dahil nga, wala naman. Dahil Kaya kinanglan mo, no? Kinanglan mo driver? Kaya ako lang to. Kaya ako lang to. Ako lang to mag-drive. Kapakanta. Maano sila? Hindi ko atay lang. Pamahaw. Ang ano na, makakatang sa train. Kasi tangon ba taas na try. Para sa mga wala, try lang sila. Hindi na, pwede ka na may kakao. Basta jutay lang din. Galaw. Hindi na pwede siyang jutay lang yan. Ikaw yung bira-bira. Gita mo Kung ba? abaw, gusto, no, si G. Masilig ka sa mukbang, kulong mo. Oo, tangit na. Nasakitan ka. Kita, hindi na mahalata sa lawas. Hindi, si mami pala pakinig sa'yo. Hindi na mahalata sa lawas. Nga mukbang yan. Mukbang, sa'yo na lang. Sa'yo mukbang. Mukbang, grabe, mukbang. Lawas na hindi mahilig magmukbang. Mukbang yan. Hindi lang makakaon na. Kaya nga, kasi pala tayong pumayakigan sa... Pagutom na lang ko ah. Ang muna gani, hindi, mapagutom na lang ko. Wala, ay, istoryawat ka mo. Wala, tao naman napatay.
Tapos kung hindi ka magkaon, pakanoon ka, no? Oo, gani. Anay, magkabira ka kaon, di ka pakanoon. Hindi ka pagkakaon. Tanong ko yung makaon ka na. Ano kung ako ito? Ano ba makaon? Isa ka banyado, kinang kontrol ah. Kagamo na ang balako nga lubos. Oh. Kung may utan, mautan ka na lang eh. Hindi ka magkaon ka noon. Di ano ko nabalik yung pet sa ating CA? Hindi mo na. Ano ka? PO ka. Tapos na... Normal na kita sinking mail. Ano si Sir Bulo? Ay, ano mo kita saya? Ano matugang ang isa mo? Dahil, amo na di siya kulo tayo. Amo na di tayo. Wala, amo na di siya blawon. Kaya total na kayo muna. Yan habi, di ba tabi? Hindi, hindi. Hindi, kaya kung di nagdugang ka doon ka. Mas lagi daw. yung ano lang, change ko pag o 60 per plus 30 ko. Kaya hindi sa nagdiga, di na competition ni Timothy. Hindi ka automatic. Sa Be? oh. Hindi nga, ang tax ko is smell get. May dapat 31, kaya kung na yung nag-take tayo. May intensical na doon. Oo. Pag-is, sabi sa mo siya no baka itong puso ko noon. Buong na. Uwa! Para matutog na tayo. Para nakulang na tayo. Sige na din ko, change ka, be. Change mo siya, be. Ay, alas 12 pa lang gali. Alas 12 di sa iso pa lang. Pero nga,
Why ato siya Japon, di ba? I-change ba na sa... Ay, tsaka kapi ko na lang. Amo di siya kayo. Hindi na pala. Hindi pala. So, ano lang pala. Ay, dapat equals lang na yung ng selo. Ari yun. Okay nga, outcheck ko na amo na ito tiyan. Ini ay veterinary sa informant mo niya ng veterinary ko. Ay, hindi. Hindi. Ay, ako na lang kayo mga. Siya na lang. Puro ko Islam ko din yung Tax mo? Nako na, tax siya rin. Ano lang na isa, tax ko lang din. Ikaw, pwede lang. Para hindi ka na lang Hindi ka mabisar madisaya. kaya. Mugulatan ko sa tax sa ako. Kaya tati ka may higit. Correct. ang net lang pala. Alam niya. Panaad ko pag ito na travel day. Aside sa August 8 day, may travel ko na nga whole week. Why da nata? Kamu pag na dapat kinari. Wala da. Kinatikbit mo ko tintin na. Mo tong dak mo na tin. Ilang panaad? Diba? Ay 5 days na po sa panaad. May travel ko to. Wala daw. Panaad? Wala propi o. Wala din. O baka isa ko mo to da. Wala ka tintin niya. Tatanang natanang. Ay, this. Wala tayo na change tayo ang certified amount tayo. Ay, sus Maria. Maria ka Lucy. Sige lang, magina yan. Sagay City. Sagay City. 1,000 na ginigyan ng kumpula. Okay ka rin? Kaya may allowable transportation. Ay, naku na.
ito ng nyaga, kamubla nila, ni Jeff, bula nga ng links ka mo, atong dira sa facilitate, sa facility, ano na, facility, dahil sa may, Nag-wings kami yan. oo, Ako Si si Ruben, nakaluoy, wala to kami lang to. nga kay nung rumel, nga luoy kay nung rumel, nakapulit na si Tajima na yun. Kasi nung rumel, sa iyo kami sama na ang puri, sa kima to ilatiit. Taas, lipi. Oo, sa taas. Sa tinang kaon. Pero si Jeep gali dahil wala kang makaluka, yung sa tukay na gusto sa kanya si CR. Yung may dira sa may plaza, mga CR, dira So, tayo lang matumba. nagpalang nulom na ko, iya, oo, palang nulom na to, iya pa na nawan pa yun. At kaon. Why ko sa kabadao ta, asa ano, panyaga ko sila. Tao kayo wings na mag-chicken. Lalo na dito yung sinula ang Nasal. siya na siya. Ah, Basta sa nakika. Unlimited sa mga Oo, tao ka lang. Natakbo ba rin ako ba? Basta maubos mo lang ang maubos. Pero ay, birthday dito sa Pila? Juan niya. Sila mo ang papal nila. Kaya siyempre, kung nga rin wala rin, pag gusto ko sila mga lagaw yan. Ang inagay, hindi ang iyan kung tapos na yan, ang nakakapit na sila yung nakakapit. Wala ka na nakita. bye guys. See you tomorrow. To hear na. Tinerin ko Hawaii dito. Sila dito pa Hawaii.